upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng kang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100. At sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac.
magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8, Ginang Bilen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang tamang kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad ng kanyang bukasyon na magmahal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 335 hanggang 364. Tayo munang mag-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay ang mga katangian ng isang responsableng babae pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Ang mga katangian na ito ay ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian kung kaya't ito ay ibibigay lamang sa tao na iyong pakakasalan. Sapagkat ang katawan ng isang babae ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Kaya, responsibilidad na ingatan at alagaan ang iyong sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng iyong magiging kasintahan. Upang hindi makagawa ng pagkakamali at hindi matukso ang iyong kasintahan. Nararapat lang na maging mahinhin sa iyong pagkilos, pananamit at pagsasalita. Isipin lagi na ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa at ama ng iyong mga anak balang araw. Kaya, huwag gagawa ng bagay na makasisira sa iyong paningin. At higit sa lahat, ilaan ang iyong puri at damdamin sa iyong magiging asawa at anak. Dahil gusto mong maging isang ina at asawa balang araw, at syempre, laging hingin ang payo at patnubay ng ating mga magulang. Dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang angkop na kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagbibinata at sa pagtupad ng kanyang bukasyon na magmahal. Kung noong nakaraang talakayan ay tungkol sa responsableng babae, ngayon naman mga anak ay tungkol sa responsableng lalaki. Ang bawat tao ay ipinanganak sa mundo upang gampanan ang kanyang misyon sa buhay. Ang misyong ito ay makakamit sa pamamagitan ng iba't ibang
tungkulin. Wika nga ng marami, tayo ay nasa mundo upang gumanap ng ating misyon. Hindi lamang natin kailangang isagawa o isakatuparan ang mga ito. Mahalaga rin na maglaan ng panahon upang unti-unting tuklasin ang mga ito. Patunay lamang ito na namumuhay tayo sa mundo, hindi para sa ating sarili lamang. Kailangan nating maglingkod sa ating kapwa. At sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga o pagbibinata, nahaharap ang isang teenager na katulad mo, anak, sa iba't ibang mga pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Kailangan magsimula ka ng tama. Dito nakasalalay ang tagumpay sa pagharap sa mga susunod pang yugto ng iyong buhay. Ito rin ang makatutulong upang maging maligaya ka sa iyong pamumuhay. Marami ang nagsasabi na ang tunay na lalaki ay malakas, macho, gwapo, medyo maloko, maraming naging girlfriend at sikat. Pero, nasusukat ba sa mga katangiang ito ang pagiging responsable ng isang lalaki sa kanyang mga pangako? Marami ang nagsasabing hindi. Siyempre, alam natin na ang mga nabanggit na katangian ay panlabas lamang. At alam natin na ang higit na kailangan sa pagiging responsable ay ang panloob ng mga katangian ng isang tao. Ngunit, ano kaya ang mga katangian ng isang responsableng lalaki? Narito ang mga katangian ng isang responsableng lalaki pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Mula sa Pro-Life Philippines na sinulat ni Pilar at ang kanyang mga kasama noong 2005. Una, pinagkakatiwalaan ako ng mga magulang, ng aking kasintahan at ng aking mga magulang. Hindi ko ito sisirain. Gaano ba kahalaga ang tiwala, anak? Isa ang tiwala sa bumubuo ng isang samahan. Dahil ang pagmamahal ay nandyan na sa una pa lang, pero dumating ang isang araw na masira mo ang tiwala ng taong mahal mo. Nagkakaroon na ng lamat ang pag-ibig. Sabi nga, ang pagtitiwala ay kagaya ng isang baso. Kapag nagkalamat na ito, kahit gumamit ka ng pinakamadikit na pandikit, ay siguradong kitang-kita pa rin ang lamat. Tandaan, huwag gagawa ng mga bagay na ikasisira ng kanilang tiwala. Igalang sila at tuparin ang pangako. Pero, pwede pa din nang maging maayos kung gagawin din natin ang mga bagay na alam nating ikakapanatag ng loob nila. Mas maligaya ang takbo ng relasyon kung pwede mong pagkatiwalaan ang taong kasama mo. Madali nating maibabalik ang tiwala, lalo na sa taong mahal natin. Kaya sana
Kung mangyari na ma-break ito once, sana hindi na ulit mangyari. Dahil mahirap maibalik ang tiwala kung paulit-ulit itong nasisira. Kung alam natin na masasaktan ang mahal natin sa mga ginagawa, think twice, ika nga. Minsan, kailangan mo lamang mamili kung sasaktan mo ang mahal mo at gawin ang gusto mo o pigilin ang sarili at gawin ang tama. Mas masarap maging tapat kahit nakatalikod ka. Pangalawa, igagalang ko ang aking nobya. Katulad ng pag-asa kong igagalang ng ibang lalaki ang aking kapatid na babae. Ang paggalang ay umaani ng parehong paggalang. Ang taong nire-respeto ay magaling makipagkapwa-tao. Kung gusto talaga natin na tayo ay respetuhin, matuto rin sana tayong rumispeto sa ating kapwa-tao. Hindi lang sa tao, kundi sa lahat ng nilalang ng Diyos na nakapaligid sa ating may buhay man o wala. Dahil ang pagre-respeto ay walang pinipili kahit na sinuman. Ang respeto ay parang salamin. Kung ano ang ipinapakita at ginagawa natin, ganun din ang makikita mo sa salamin. Kagaya siya ng paggalang. Matuto kang gawin ito upang ganun din ang ipakita nila sa iyo. Ang paggalang sa magiging nobya ay kagaya ng paggalang na iyong ipinapakita sa iyong mga magulang at mga kapatid na babae, kung meron man. Pangatlo, igagalang ko ang pagbabae. Hindi ko hihilingin sa aking nobya na gumawa ng mga bagay na ikahihiya kong malaman ng aking ina. Isa sa nagpapatibay ng relasyon ay ang respeto o paggalang sa bawat isa. Kung paano mo ignagalang ang iyong ina, gayon din dapat ang paggalang na ibibigay mo sa iyong nobya. Huwag siyang pilitin na gawin ang mga bagay na hindi naman niya gustong gawin. Tandaan, ang mga babae ay hindi laruan at collectibles. Ang mga babae ay minamahal at hindi pinaglalaruan. Hugot yata yan, madam, ha? Igalang, alagaan, tulad ng isang marupok na sisidlan. Dahil balang araw, siya ay iyong magiging asawa at ina ng iyong magiging anak kung ito ay loloobin ng may kapal. Pang-apat, ikinararangal at ikinalulugod kong makasama ang aking nobya. Isang pagkakamali ang umasa ng higit pa bilang kabayaran sa pagtatagpo ito. Ipakita at ipadama sa iyong nobya na masaya ka at proud ka sa kanya. Huwag siyang ikahiya. Iparamdam sa kanya kung gaano mo siya pinapahalagahan at minamahal. Walang katumbas na halaga kapag nararamdaman niya na mahalaga siya. Subalit, laging tandaan bilang isang responsableng lalaki, sa tuwing kayo ay magkikita, huwag na huwag kang umasa na ang iyong pagtatagpo ay laging may kabayaran. Matutong igalang ang kanyang pagkababae, ang kanyang pagkaberhen. Masaya sa pakiramdam ng maharap kayo sa mga tao, lalo na sa iyong mga magulang, na kayo ay pareho kapwa malilinis. Panglima,
ako ay responsabling lalaki kung balang araw magiging isang ina at asawa ng aking nobya. Dapat siyang magsilbing halimbawa sa kanyang mga anak at maipagmalaki ng kanyang asawa. Tutulungan ko siyang maging malinis ang puso at maging disente tulad ng gusto ko sa mapapangasawa ko. Napakahalaga na kilala mong mabuti ang iyong mapapangasawa dahil siya ang makatutuwang mo sa iyong buhay. Makatulong mo sa pagpapalaki ng iyong magiging anak. Mahalaga lamang na tulungan mo siya na magkaroon ng malinis na puso at magsisilbing mabuting halimbawa sa iyong mga anak. Kaya, bilang responsableng lalaki, gagawin dapat ang lahat upang hindi masira ang himahe ng iyong nobya. Walang mga bagay na ipipilit gawin upang kapwa hindi magkamali at masira ang kanyang pagkababae. Pang-anim, ang pagkalalaki ay nangangahulugang lakas ng karakter, gayon din ng katawan. Isang kahinaan ang kakulangan ng pagpipigil sa sarili. Gusto kong malaman ng aking kasintahan na ako ay tunay na lalaki. Paano nga ba masasabi na ang isang lalaki ay tunay na lalaki? Ang hindi lang nangangahulugan sa kilos, lalaki ka. Kailangan din na handa kang magtrabaho ng gusto. Kontrolado mo ang iyong emosyon at responsable ka sa mga ginagawa mo. Kapag napagsabihan kang magpakalalaki ka nga, ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin lamang nito ay magkaroon ka ng isang salita ng katapatan, magkaroon ka ng tamang pagpapasya sa desisyon at maging responsable ka. Pangpito, ang Panginoong Diyos ay nasa lahat ng lugar. Nakikita ang lahat at alam ang lahat. Maaaring itago ka ng kadiliman, ngunit hindi ka maitatago nito sa Diyos. Sabi nga sa Hebreo chapter 4 verse 13, walang nilalang na makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin, at sa kanya tayo magsusulit ng ating sarili. Wala tayong maitatago sa Panginoong Diyos. Lahat ng bagay ay kanyang nakikita. Nalalaman, kaya iwasang gumawa ng hindi niya magugustuhang makita. Ang paggawa ng mga kamalian. Mahalaga na maging tapat ka sa iyong karelasyon. Importante na bukas ka sa kanya. Sabihin ang iyong nararamdaman, mga ayaw at gusto mo. Huwag maglihim sa kanya dahil may Panginoong Diyos na nakakakita sa ating mga ginagawa, hayag man o nakakubli. Ang pagiging responsable ay isang katangian na mahalagang taglayin ng isang tao upang maging matagumpay sa hinaharap. Ang pagiging responsable ay nangangahulugan na alam mo ang iyong obligasyon at dapat alam ang tama at hindi tamang gawin bilang isang mabuting kabataang Pilipino na pag-asa ng bayang minamahal. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una,
ang napakaraming pagbabago sa iyong sarili sa yugtong ito ng iyong buhay, sa iyong pangangatawan, sa iyong damdamin, at sa iyong pakikitungo sa iyong kapwa, malinaw na sa iyo na kinakailangan mong harapin ang napakaraming pagbabagong ito. Harapin ng may pananagutan at maging responsable sa lahat ng pagkakataon. Pangalawa, ang pagkalalaki ay hindi lamang makikita o pagiging macho, matapang, lapitin ng babae, kundi nasa kanyang pagkatao. Hindi siya tumatalikod sa anumang responsibilidad. Nagpapakita siya ng magandang kaasalan. Iginagalang niya ang mga kababaihan. Hindi siya mapagsamantala sa kaina ng mga babae, bagkus arang diamante. Pangatlo, bagamat hindi laging madali ang magpakita ng pagiging responsable bilang isang lalaki, sikaping maisabuhay ang mga katangiang dapat taglayin upang maging katangi-tangi sa harap ng ibang tao, lalo't higit sa harap ng iyong minamahal. Taglayin ang mga katangian ng isang responsableng lalaki pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa tuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang ating FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto, mali naman kung hindi. Unang pahayag, piliing maging isang tunay at responsableng lalaki sa kilos at pananalita sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay pahayag, igalang ang ating kapwa katulad ng paggalang sa ating sarili, higit lalo sa ating dakilang manlilikha. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay. Pangatlong pahayag, ang pakikipagrelasyon sa opposite sex ay daan upang magawa ang lahat ng gusto kahit hindi pa kasal, basta nagmamahalan. Kung ang sagot mo ay mali, ikaw pat na pahayag. Ang paggalang sa taong minamahal ay pagpapakita ng wagas na pagsinta. Kung ang sagot mo ay tama, very good anak! Ikaw ay nakasusunod sa ating talakayan. Panglimang pahayag, ang pagiging magkasintahan ay daan upang magkakilala ng lubusan ang bawat isa at makapaghanda para sa magandang bukas. Kung ang sagot mo, anak, ay tama, wow na wow ang iyong kasagutan. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin,
Tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako'y naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia. Si Jesus Kristo ay hindi magbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon at bukas. Yan ay paalala mula sa Hebreo chapter 13 verse 8, magandang balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Bilen Maristela Sanggalang, mula sa San Roque National High School, Bamban East, Tarlac Province, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I always believe that no man is an island, meaning no one is self-sufficient, everyone relies on others. Explore, discover, and have fun. Good afternoon once again.
especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26, and you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Kalibungan, Victoria, Tarlac. I am Maylene Artan, your teacher broadcaster for Science 8. Come and join me for another day of fun-filled learnings and discoveries in the world of science. How are you, my grade 8 learners? God is good that we are all healthy and safe. Let us have fun while learning in the world of science. But before we start, I want you to do the following task. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. Lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0918-739-6164, and I will answer all your questions right after this session. And of course, for our viewer who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. Are you ready? Let's begin! Last time, we have discussed about species diversity. Let's see if you can still recall our lesson. Choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper, and for our FB live stream viewers, please comment your answers on the chat box. You have 5 seconds to answer the question. Item number 1. What is called a distinct group of organisms of the same kind? A. Community. B. Genes. C. Population. Or D. Species. You have 5 seconds to answer, my dear grade 8. If you answered D. Species, then you are correct. Good job! Next is number 2. Which level of biodiversity has an important role in maintaining the balance of the ecosystem? A. Genetic diversity. B. Species diversity. C. Biological diversity. Or D. Ecosystem diversity. I will give 5 seconds to write your answer in the comment box. I can see in the comment box that some of you answered letter B, species diversity. Very good, my dear learners. Let's proceed to item number 3, which describes a population. A. Similar species in different area. B. Same species in the same geographic area. C. Several species in the same geographic area. Or D. Several species along with their abiotic factors in a small area. You have 5 seconds, my dear learners.
Excellent! The correct answer is letter B. Same species in the same geographic area. Let's move on to item number 4. Which of the following is an example of species diversity? A. River, ponds, lakes. B. Marine, estuary, marsh. C. Anaconda, cobra, python. Or D. Carabao, eagle, gumamela. You have 5 seconds, grade 8. You got it right. The right answer is letter D. Carabao, eagle, gumamela. Good job, grade 8. Item number 5. What is the significance of species diversity? A. Species sometimes interact with the environment. B. Species do not interact with the environment. C. Species interact with their environment and perform certain functions. Or D. Species minimize interaction with environment and perform certain functions. You have 5 seconds to answer. If you answered letter C, you are correct. Species interact with their environment and perform certain functions. How was your score? If you got a perfect score, excellent! For those who got 3 or 4, keep it up. And for those who got 2 below, it's okay. Take time to study harder until you get familiar with the lesson. Before we start our discussion, let us reveal the most essential learning competency for this day to explain the concept of species. And after going through this module, you are expected to, number 1, define species diversity, and number 2, demonstrate an understanding of the species diversity as a distinct group of organisms that reproduces in terms of richness, evenness, and dominance. Do you think the picture shows a species diversity? How? Our dear grade 8 learners, write your answer on the chat box. I'll give you 10 seconds to answer. Again, do you think the picture shows a species diversity? How? Very good! The picture shows species diversity because it deals with different kinds or variety of organisms. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. Let us now continue our discussion. Analyze the picture. Why do the pictures show high diversity places? As shown in the picture, both shows a variety of animals. And in high diversity places, it consists of numerous kinds of species. How about this picture? Why do the picture show low diversity places? As shown in the picture, there are pigs and many cows and considered as low diversity places because it may be highly populated but not diverse. Open your learning module on page 9 and let us explore the species concept. There are 3 ideas that support what a species is, namely, number 1, typological species concept, then biological species concept, and of course, phylogenetic species concept.
Analyze the picture. Describe them. Although eastern meadowlark, which found on the left, and western meadowlark, found on the right, are almost of the same with its physical appearance and color, but cannot interbreed because of behavioral isolation. And this is known as typological species concept, wherein it defines a species as a group whose members share certain characteristics that distinguish them from other species. Describe them in terms of their physical appearance. Anybody? Very good. It is picture of humans wherein there is a morphological variation or they differ in terms of physical appearance. As shown, they differ in skin complexion, shape of eyes, body build, and more. How about these pictures? What does the parents are holding in their hands? All right, we humans or Homo sapiens are capable of interbreeding and able to produce an offspring. And of course, our parents show their love by taking care and loving us unconditionally. And this is known as biological species concept. It considers a species as a distinct group of populations whose members are capable of interbreeding successfully and are reproductively isolated from the other groups to produce fertile offspring. What happens in reproductive isolation? Reproductive isolation is a natural mechanism of preventing different species from producing viable offspring. Analyze the picture. Describe them. Good job! It is an image of a liger, which is a crossbreed of a male lion and a female tiger, found at Everland Amusement Park, South Korea, which is a result of an artificial breeding by the law of reproductive isolation, wherein the resulting hybrid is incapable of developing into a viable, fertile adult. How about this picture? Observe the image of Mindanao horned toad or Megopris stenigeri. It is from common ancestor and had similarities in horn and length of its tympanic membrane. However, it branched out into different colors and habitat isolation, which allowed speciation, formation of new species because of habitat difference. And this is known as phylogenetic species concept, wherein it is defined species as a group of organisms with a shared unique genetic history. Let us now proceed to the different measures of diversity. We have species richness, species evenness, and species dominance. How will you relate this picture to species richness? How many variety of species do we have in community A and B? How many variety of species do we have in community A and B? As shown on the picture, species richness is the simplest measurement of species diversity, wherein it relates to the number of species inhabiting in a given area or habitat. In both community 1 and 2,
we have 4 variety of species. Describe and analyze this picture. If you will look at the picture, the 3 A, B, C, and D are all the same of number in the community. All are 25%. Alright, it shows species evenness, wherein it measures how many individual organisms belong to each species. Based on the picture shown, it reveals that the similarity in numbers or equal abundance of species in a particular area. Think critically as the picture will be flashed on the screen. State your observation. Anybody? Wow! Majority of the trees found in the community is the 3A, based on the picture. Very good. The picture shows that one species has the most number of individuals compared to the other species. So, therefore, we can say that species dominance refers to a dominant species distributed across a given area. That ends our discussion for today. Alright, let's check if you really understood the lesson. Get your pen and paper and answer this 5-item quiz. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. For our viewers in this platform, you can share your answers in the comment section. Are you now ready? Then, here we go. First item. Which type of species concept refers to the sharing of certain characteristics that distinguish them from other species? A. Biological. B. Ecological. C. Phylogenetic. Or D. Typological. What is your answer? You have 5 seconds. Correct! The answer is letter D. Typological. Good job, grade 8. Next is number 2, which refers to the similarity in numbers between species in a given area. A. Species dominance. B. Species evenness. C. Species richness. Or D. Species variability. What is your answer? I'll give you 5 seconds. If you answered letter B, species evenness, then you are correct. Keep it up. Let us now move on to item number 3, which refers to the number of species in a given area. A. Species dominance. B. Species evenness. C. Species richness. Or D. Species variability. What is your answer? You have 5 seconds. Excellent! The correct answer is letter C. Species richness. Let's have number 4, which describes genetic diversity. A. Variety of ecosystems in a given area. B. Variety of all living and non-living things in a given area. C. Variety of genes within a species or population in a given area. Or D. Disturbance in the environment conditions that cause genetic changes to occur in organisms. I will give 5 seconds to write your answer. Good job!
The answer is letter C. Variety of chins within a species or population in a given area. Last item, number 5. Which species concept is associated to classifying a group of individuals as a species based on shared common ancestor? A. Biological. B. Ecological. C. Phylogenetic. Or D. Typological. I'll give you 5 seconds, dear grade 8. If you answered letter C, phylogenetic, then you are correct. Excellent! How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 3 or 4, keep it up. And for those who got 2 below, it's okay. Take time to study harder until you get familiar with the lesson. Let us now wrap up today's lesson. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. There are 3 ideas that what species are, namely typological species concept, biological species concept, phylogenetic species concept. In our discussion today, we were able to analyze, differentiate, and identify the different measures of diversity, namely species richness, species evenness, and species dominance. I have a trivia. Did you know that eagles are one of the biggest birds on the planet? They are at the top of the food chain. The Philippine eagle is the country's national bird. It is recognized as a critically endangered animal. When a pair of eagle ties together, they form a monogamous band for life. Once bonded, they won't court unless their partner dies. And that's our fantastic trivia for the day. We can say that the Philippines, especially Tarlac, has wide species diversity that we should be thankful for. Hence, we should protect and stop the wrongdoings that harm our Mother Nature. Before we end our lesson, kindly write your assignment. Activity number 5 entitled Let Us Compare. For our direction, study the illustration on page 13 about species diversity in a garden and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, and you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. And of course, please like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. Again, I am Mylene Artan at your service, saying, the purpose of education is to create learning. The purpose of learning is to elevate the experience of life. God bless everyone. Until next time, bye!
Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, broadcasting live here at Padapada Santa Ignacia Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. Hello Grade 8 learners, how are you? Come and join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. I guess you are now ready to listen and learn today as we continue discussing occurrence of an outcome in an experiment. Now, kindly prepare your Math 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best. At the end of this week's session, you are expected to count the number of occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. Last Monday, Sir Joshua Santos already discussed the first two ways, which are using a table and tree diagram. So, we will now be focusing on systematic listing and fundamental counting principle. But before that, let us check if you really understood the topic last time by answering the following activities. Make sure that you have your pen and paper with you for your answers. You may also type your answers on the comment section of our FB live streaming. Are you ready? Let's start!
The first activity is entitled Let's Roll It. You are holding a die and your seatmate is holding another die. If both of you roll the dice at the same time, how many outcomes are possible? Again, you are holding a die and your seatmate is holding another die. If both of you roll the dice at the same time, how many outcomes are possible? You have 5 seconds to answer. Go! Time is up. If your answer is 36, then you are correct. The possible outcomes are determined by arranging it on a table like multiplication table. In the topmost row are the possible outcomes when your die is tossed. And on the leftmost column are the outcomes of the die held by your seatmate. To determine the outcomes when these two dice are tossed, pair each outcome, then write it on the intersection of each pair. Counting all the paired numbers, we can see that we have 36 outcomes if two dice are rolled. I hope that you somehow remember the process of using a table for the outcome of events. Let us now proceed with the next activity named Budget Matters. For this activity, refer to the given illustration. To those who are listening over radio, imagine the illustration as I describe it. In the illustration are 2 shirts, 2 pants, and 2 shorts. Each shirt is paired to each pair of pants, and shorts are connected by line segments. We can see that we have created a tree diagram. Now, here is the question. If you will attend a party, how many choices are possible? Again, if you will attend a party, how many choices are possible? You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is 8, you got it right. By counting the branches of our tree diagram, we can have 8 pairs of outfits. We can use all the pairs since you are going to a party and there is no dress code indicated. How about if you are going to attend the mass with your family? How many possible outfits could you choose from? Again, if you are going to attend the mass with your family, how many possible outfits could you choose from? 5 seconds starts now. Wow, that was fast. The correct answer is 4. Why not 8? Remember that when we go to church, it is not appropriate to wear shorts. That is why we only count the outfits paired with pants. Take note, dear learners, that when choosing clothes to wear, we must consider the occasion or event that we are attending plus your budget. How did you find the activities? Were you able to recall your previous lessons? That's great. That means you are now ready for today's lesson. Let us now discuss the outcomes of events using systematic listing and fundamental counting principle. Let's start with systematic listing. Outcomes for an event can be listed in an organized or systematic way to make sure that none of the possible outcomes is missed out. Look for patterns to help find all the outcomes. Let us try to use systematic listing on the following examples. For the first example, how many ways can the letters in a word map be arranged? There are 3 letters on the word map. They are M, A, and P. To avoid confusion and to make sure that all outcomes are listed, let us have a pattern on how to list it. Start with letter M, paired with A, then P. So we have M, A, P. For the second arrangement, start again with M, then interchange the remaining letters A and P, so we have M, P, A. Next, first letter will be letter P paired with M and A. The next arrangement will be P, A, M. Did you see the pattern?
Correct. PAM is formed by switching the places of letters M and A from the previous arrangement. Now, what are the other arrangements? Excellent! The next is AMP and APM. You still have other arrangements of the letters aside from what we have listed? If there are no other arrangements, we can now count the number of ways that the letters can be arranged. And there are 6 ways. Let us try another example. Suppose you roll a die and toss a coin. List all the possible outcomes in the sample space. In this example, we have 2 events. The first is rolling a die and the second is tossing a coin. When you roll a die, there are 6 outcomes, namely the set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And in tossing a coin, there are 2 outcomes, the head or H and tail or T. Let us now list the possible outcomes. Again, the outcomes in rolling a die will be the first element of each outcome paired by the outcomes in tossing a coin. First pair is 1 and head, then 1 and tail. For the next pair, we have 2 paired to head, then to tail. Next is 3 paired to head and tail. Continue the pattern until you pair 6 to head and tail also. After listing, it is observed that there are 12 outcomes, which are the set of 1 and head, 1 and tail, 2 and head, 2 and tail, 3 and head, 3 and tail, 4 and head, 4 and tail, 5 and head, 5 and tail, 6 and head, and lastly 6 and tail. The next example is for you to answer. Write your answers on your paper or in the comment section. Here is the problem. On a Saturday morning, you washed most of your clothes and they are still wet. Your friend invites you to her birthday party, and you only have 4 blouses, stripes with ruffles, long sleeve and off shoulder, and 3 skirts colored red, pink, and black left. What are the possible blouse and skirt pairs that you can make? Let us make a code for each so that it will be easy to list them. S for stripes, W for with ruffles, L for long sleeve, O for off shoulder. For the skirts, R for red, P for pink, and B for black. You have 10 seconds to list the outcomes, and your timer starts now. Time is up. Let us check your answers. How many pairs have you listed? If you were able to list 12, congratulations! The possible pairs are the set of stripes and red, stripes and pink, stripes and black, with ruffles and red, with ruffles and pink, with ruffles and black, long sleeve and red, long sleeve and pink, long sleeve and black, off shoulder and red, off shoulder and pink, and lastly, off shoulder and black. Did you get all of them correctly? That's great! Systematic listing is very easy if you have established a pattern on how to list it. Now, let us go back to the last 2 examples. Do you have other method on how to determine the number of outcomes in a short period of time? I'll give you 5 seconds to think about it. Are you done? With these examples, have you observed that the number of outcomes is equal to the product of the outcomes of each event? In the second example, we have 2 events, rolling a die and tossing a coin. The first event has 6 outcomes and tossing a coin has 2. Multiplying them will give us 12. And for the number 3 example, we have 4 choices for blouse
and 3 choices for skirts. 4 times 3 is 12. Multiplying the possible outcomes of each event is another way of counting the number of outcomes an experiment can have. This is what we call the fundamental counting principle. It states that if one thing can occur in m ways and a second thing can occur in n ways, and a third thing can occur in p ways, and so on, then the sequence of things can occur in m times n times p ways. In other words, if we only want to know the total number of outcomes of a certain experiment, we do not have to list all the outcomes. Just multiply the number of ways each task can happen separately. The question how many is very important. Let us apply it in the following example. Suppose a shopping mall has 4 doors. In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? If you can still remember, you've met this problem with Sir Joshua last time and solved it using 3 diagram. This time, we will solve it using fundamental counting principle. Let us now answer first the how manys. How many choices do we have for the entrance? Okay, we have 4. How about for the exit? Very good. We also have 4. We can still use any of the 4 doors since there is no restriction stated on the problem. Multiplying the number of ways for each event, that is 4 times 4, so we have 16 ways. Are you ready for the next example? Here we go. Using the digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. A. How many 3-digit numbers can be formed without repetition of digits? B. How many 3-digit numbers can be formed with repetition? Let us solve the first question. How many 3-digit numbers can be formed without repetition of digits? As we can see, there are 9 digits to choose from in filling out the 3 boxes, each representing the event digits of a number. And we have 9 digits to choose from in filling up the units place. For the tens place, let us assume that we already placed 1 digit on the ones place. So how many digits are left? Very good. We have 8 digits left to choose from. And lastly, for the hundreds place, how many choices? Correct. We only have 7 choices left since 2 digits are already placed on the ones and tens place. Remember, dear learners, that the numbers placed on the box are the number of choices and not the digits to be placed. Do not be confused on that. Let us now multiply. 7 times 8 times 9 is equal to 504. Therefore, there are 504 3-digit numbers that we can form out of the 9 digits. How about if the digits can be repeated? Do you think we'll get the same answer? Let us find out with the next question. How many 3-digit numbers can be formed with repetition? For this case, since repetition is allowed, there will be 9 digits to choose from in each place. Then, perform the operation. 9 times 9 times 9 is 729. Therefore, the total number of 3-digit numbers that can be formed when repetition is allowed is 729. As we can see, we got different answers. We can form more 3-digit numbers if repetition is allowed. Let us revisit example 1, where we are asked on how many ways the letters of the word map be arranged.
If we will solve this using the fundamental counting principle, is this case with repetition or without repetition? Very good. The answer is without repetition. There are 3 letters from the word map. On the first box, we have 3 letters to choose from. Since 1 letter is already used, we have 2 letters left. So for the second box, there are 2 letters to choose from. And for the next box, how many letters? Correct. We only have 1 letter left for the third box. Multiply the 3 numbers on the box, so we have 3 times 2 times 1. The answer is 6 ways. Different methods, but the same answer. Do not be confused when to use table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. We should take note that there are instances wherein the use of table, tree diagram, and listing is no longer applicable. Say, for example, if we have large number of outcomes, it is no longer manageable to use the first 3 methods. Use fundamental counting principle instead. Let us check your understanding on today's lesson by having the activity count and answer. Determine the number of possible outcomes of each event or experiment. You don't need to list the outcomes. Just solve for the total number of outcomes. You have 5 seconds to answer each problem. Write your answers in your mathematics notebook or type it in the comment section of our FB live streaming. Let's start. Here's our first problem. How many ways can a president and vice president be chosen from 5 candidates for president and 5 candidates for vice president? I will repeat the problem. How many ways can a president and a vice president be chosen from 5 candidates for president and 5 candidates for vice president? 5 seconds will start now. Time's up. If your answer is 25, you are correct. Using fundamental counting principle, we have 5 choices for the president and 5 for the vice president. Multiplying them, we have 25 outcomes. Let's have the next problem. A cafe serves 2 desserts, a cake, and a pie. They also serve 3 beverages, coffee, tea, and juice. Suppose you choose 1 dessert and 1 beverage. How many possible outcomes are there? Again, a cafe serves 2 desserts, a cake, and a pie. They also serve 3 beverages, coffee, tea, and juice. Suppose you choose 1 dessert and 1 beverage. How many possible outcomes are there? Timer starts now. Time's up. The correct answer is 6. Did you get it correctly? Great! We have 2 choices for the desserts and 3 for beverages. 2 times 3 is 6. Therefore, we have 6 possible outcomes. Third question. A true or false test consists of 10 questions. If all the questions are answered, in how many ways can this be done? Again, a true or false test consists of 10 questions. If all the questions are answered, in how many ways can this be done? Okay, pens up. If your answer is 1024, you are really a math genius. Notice that from items 1 to 10, we only have 2 choices for each, true or false. So the solution for that is multiplying 2 by itself 10 times, or simply 2 raised to 10, which is equal to 1024. Meaning, we have 1024 ways
of answering a 10-item true or false test. This is also applicable in tossing a coin. We can just simplify the process using the equation 2 raised to n, where n is the number of tosses or number of coins. This is because we have a consistent number of outcomes for each event. Get ready now for the last problem. How many two-digit numbers can be formed using digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 with repetition? Again, how many two-digit numbers can be formed using digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 with repetition? You may now start solving. Time is up. Time for the solution. There are 9 digits to be used and we will only be forming 2-digit numbers. Know that repetition is allowed, thus, we can have 9 options both for ones and tens places. Multiplying the 2, that is equal to 81. Therefore, we can form 81 two-digit numbers. Congratulations, dear learners, for a job well done for today. I hope that you really understand our lessons. Let us now summarize what we have discussed. So aside from table and tree diagram, you've learned about the systematic listing and fundamental counting principle as another way of determining numbers of outcomes. In systematic listing, write down all the possible outcomes in an organized manner, creating patterns so that no outcomes will be missed. Fundamental counting principles, on the other hand, is one way of determining the total number of ways an event that 2 or more separate tasks can happen by multiplying the number of ways each task can happen separately. In symbols, that is m times n times p ways. Use this method if the number of outcomes is asked without requiring the list of possible outcomes. With this, you will now be able to answer your assigned task to do, which is drill A and D located on page 21 and 22 of your learning activity sheets. Choosing the method to use is like making choices in life. With these choices, there are a lot of possibilities waiting ahead. And as I end this session, I want to leave you the following quotation from an unknown author. Every morning you have 2 choices. Continue to sleep with your dreams or wake up and chase your dreams. The choice is yours. Which one will you choose, dear learners? Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, syempre, mga kapantas! Muling sumasaimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge, at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Sir Jader Sapway Dumagin, ang inyong teacher, broadcaster para sa Pilipino, ikawalong baitang. Ako ay naririnig mula sa Hirona Tarlac via remote broadcasting. Kamusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong may laman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar, itabi ang inyong module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkakasama na naman tayo. Patunay lamang nito na ikaw ay patuloy pa rin sumasabaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto sa bagong aralin ngayong
araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit syempre, bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang inyong mga katanungan sa numerong 0966-385-2742 at sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi masagot ay sasagutin ko lamang ito offline. Mga mag-aaral, mga kapantas, tayo ay magbabalik ng karaan bago natin tunguhin ang kasalukuyan. Ang aligorya ay isang kwento kung saan ang mga elemento nito tulad ng tauhan, tagpuan at kilos ay nagpapakahulugan ng higit pa sa literal na nitong kahulugan at ibig sabihin. Ito ay maaaring magpahayag ng isang ideyang abstract, mabubuting mga kaugalian, tauhan at isang pangyayaring makasaysayan, panrelihiyon at panlipunan. Ito ay nagsasalaysay na kung saan ang mga tao, bagay at mga pangyayari ay nagtataglay ng naiibang kahulugan na karaniwan. Ito ay nililikha upang magturo sa atin ng mga kagandaang asal o magbigay ng komento tungkol sa kabutihan at kasamaan at nagbibigay o nagpapahayag ng makabuluhang aral sa ating buhay. Ito ay isang kapansin-pansing estilo ng gumagamit ng mga katang-isip, ng mga tauhan at mga kaganapan upang ilarawan ang ilang paksa sa pamamagitan ng pagpapahiwatig ng mga pagkakahawig. At syempre mga kapantas, ang aligorya ay dapat basahin sa dalawang pamaraan. Meron tayo una, literal, at pangalawa, syempre ang simboliko o masagisag. Ang mga tauhan, tagpuan at pangyayari at iba pa sa isang aligorya ay may mahalagang sinasagisag o sinisimbolo. Narito ang ilang mahalagang impormasyon at halimbawa ng isang aligorya mula sa kwento ng banal na aklat. Una, meron tayo ditong tauhan. Nakapaloob siyempre sa tauhan ang ligaw na tupa at alibughang anak. Unahin natin ang ligaw na tupa. Ang ligaw na tupa na nagpapakahulugan na napahamak o napariwalang tao. At syempre ang alibughang anak na ang ibig sabihin o kahulugan nito ay anak na nagbigay ng hinanakit sa magulang. Pangalawa, ang tagpuan. Nakapaloob sa tagpuan ang Golgota, bundok at disyerto. Unahin natin ang Golgota. Ang Golgota na nagpapakahulugan na kadalasang sumasagisag sa paghihirap o kamatayan. Bundok na ang ibig sabihin naman o pagpapakahulugan ay pakikipagtagpo sa Diyos. At syempre ang disyerto na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan dito ay pagkauhaw sa Diyos o kaya naman ay tukso. At sa pangatlo, meron tayong bagay. Nakapaloob sa bagay ang krus at prutas. Sa krus na ang pagpapakahulugan o ang ibig sabihin nito ay ang pasyon at pagkamatay ni Jesus. At prutas naman na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan nito ay tukso o panlinlang. At syempre ang panghuli, ang pangyayari. Nakapaloob sa pangyayari ang kasalanan. Ang kasalanan na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan ay isang paanyaya sa kaharian ng Diyos. Mga kapantas, ang aligorya ay komplikadong uri ng literal o mahiwagang sining dahil kaya nitong maghain ng komplikadong mga ideya at konsepto kung kailan mapapaisip ang mga mambabasa o makikinig o kaya naman ay manonood
para mas maintindihan nila ito. Okay, mga kapantas, bago natin tunguhin ang bagong aralin, ay may nais lamang akong ipakitang mga larawan na magbibigay ng ideya sa inyo kung ano nga ba ang ating aralin ngayong araw. Ang mga larawang ito ay mga sumusunod. Unang larawan, may isang grupo ng mga pawang mga professional na tao at maigting na nakikinig sa nagsasalita at isang larawan ng isang megaphone. Sa pangalawang larawan, dito naman isang taong may pangalan o kaya naman kilala na maging isang panauhing pandangal para sa espesyal na salo-salo. Sa pangatlo at panghuling larawan, isang ganap sa bansa na kung saan inilalahad ng Pangulo ng bansa ang nagawa at gagawin pa lamang sa isang bansa na tinatawag nating SONA o State of the Nation Address. Okay, so ngayon, may ideya na ba kayo? I-comment natin yan sa ating comment section. Yan, mula sa ating comment section. May nagsabi na isang talumpati daw. At meron tayo nababasa dito, isa daw speaker, o meron daw, o kaya naman daw ay guest speaker, o talumpating nang hihikayat. Okay, so binabati ko kayo dahil natumpak ninyo ang tamang kasagutan. Talumpating nang hihikayat, o talumpating nga ang ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon, upang masukat natin syempre ang inyong inisyal na kaalaman sa kaugnay na talakayan ngayon dito sa ating bagong aralin, ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Ang ating panutot, piliin ang 4 na salitang ginagamit upang makapanghikayat mula sa talata. Okay, so sabayan niyo ako sa pagbabasa. Okay. Mula sa ating kaalaman na ang batang laki sa layaw ay nakukuha ang lahat ng kagustuhan. Tunay ngang anuman ang ibigin ay ibinibigay ng mga magulang. Tiyak na ang batang laki sa layaw, pagsusumikap sa buhay ay hindi alam. Siya nga, talaga namang hindi nila ito alam dahil anuman naisin ay nakukuha kahit hindi pinaghirapan. Totoo ang mga salitang ang batang laki sa layaw ay kulang sa kabutihang asal, pagpapahalaga at walang pagpapahalaga at walang makatwirang pagpapasya. Ayan. Alamin natin at piliin ang 4 na salitang ginamit upang manghikayat. Kayo ay magkakaroon lamang ng limitadong oras para sagutan ito. I-comment ito sa ating comment section. Ayan. Magaling mga kapandas, mula sa ating comment section, mula sa San Rafael, ang kanyang sagot ay salitang talaga. Ayan, yan daw ay salitang nanghihikayat. At mula naman sa bayan ng Victoria, ang salitang nanghihikayat daw ay totoo. At meron naman tayo sumagot mula sa San Isidro, ang salitang nanghihikayat ay tunay. At syempre, ang huling salitang nanghihikayat ay salitang siya nga. Yan, napakagaling ninyo. Tama kayo dyan. Okay, so yan, ulitin natin at ating ilahad. Ang tamang kasagutan ay ang mga salitang nanghihikayat sa gawain ay una, syempre, yan ay salitang tunay. Syempre, pangalawa, ang salitang nanghihikayat ay talaga. At pangatlo, ang salitang nanghihikayat ay siya nga. At syempre, ang panghuli, ang salitang nanghihikayat ay totoo.
Okay, so ginamit ang salitang ito upang higit na maging kapanipaniwala ang sinasabi. Okay, napakahusay ninyo mga kapantas. Ngayon, natitiyak kong handa na kayong harapin ang hamon ng ating bagong aralin ngayong araw. So yan, handa na ba kayo? Yan. Ang ating aralin ngayong araw ay salitang nanghihikayat at talumpati. Nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at maidepensa sa tulong ng mga datos na magpapatunay sa sinasabi ng manunulat o ng mananalumpati. Yan. Kailangan kapanipaniwala ang mga pahayag upang maakit ang mambabasa o tagapakinig na pumanig sa inilatag na pangangatwiran ng manunulat o ng mananalumpati. Isunod naman natin ngayon ang mga bahagi ng talumpati. Nahahati sa tatlo ang bahagi ng isang talumpati. Siyempre, una dyan ay ang panimula. Ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati. Una, ang kaagapay ng ang estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla o tagapakinig. Mahalaga mga kapantas ang panimula dahil kailangan mapukaw ang damdamin ng mga tagapakinig. Siyempre, pangalawa ay ang katawan. Sinasahad dito na ang paksang tatalakayin ng manunulat o ng mananalumpati. Pinagsusunod-sunod sa bahaging rin ito ang mga makabuluhang puntos o patotoo. At syempre, ang ikatlo at ang panghuli ay ang pangwakas. Ang pangwakas ng talumpati ay ang pinakakasukdulan ng buod ng isang talumpati. Dito nakalahad ang pinakamalakas na katibayan, paniniwala at katwiran upang makahikayat ng pagkilos sa mga tao ayon sa layunin ng talumpati. So ulitin natin guys ang tatlong bahagi. Meron tayong panimula, katawan at ang pangwakas. Okay, so yan, nakakatulong din ang pang-abay o ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. Ang halimbawa ng pang-abay na panang-ayon ay totoo, talaga, totoo, siya nga, tunay at marami pang iba. Ngayon, gamitin natin sa pangungusap ang ilan sa mga salitang nanghihikayat. So, halimbawang mga pangungusap, syempre unahin natin gamitin sa pangungusap ang salitang tunay. Okay, so tunay nga ang kasabihang ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Sa pangalawa, gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang talaga. Okay? So kailangan talaga ng lipunan ang mga kabataang may pangarap. Okay, so guys, mga kapantes, upang makapanghikayat naman ang mga tagapakinig o mambabasa, dapat natin isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, ang pangangatwiran ay dapat may pinagbabatayan. Siyempre. Okay, so pangalawa ay nilalarawan ng maganda ang ideya o pahayag. At pangatlo, ang panghuli natin, nagbibigay ng wastong kaalaman at impormasyon. At syempre yan. So yan, mahalaga ang tatlong ito upang mas makapanghikayat ng mga tagapakinig o tagabasa. Isang halimbawa ang panghihikayat ang talumpati. Ayon nga kay arugante,
ang talumpati anumang uri ng pagsasalita sa harap ng maraming tao, mapapribado man o mapapubliko. Batay sa kahulugang ito, kailangang bigkasin sa harap ng maraming tao ang pangangatwiran, paninindigan o kaya'y paniniwala ng tagapagsalita upang mahikayat ang mga tagapakinig sa paksang tinatalakay niya na maaaring makapagbabago ng kaisipan at saloobin ng talumpati. Maaaring ito'y magbigay ng kabatiran, magturo, mangaral, manghikayat, at iba pa, syempre depende sa hinihingi ng sitwasyon. Okay, so meron tayong dalawang bahagi ang talumpati. Kailangan itong isulat, syempre, muna upang mapaghandaan at organisado sa gagawing pagtatalumpati at ang pagbigkas nito sa mga tao na maaaring pribado o mapapubliko. May tatlong uri din syempre ang talumpati. Meron tayo dito na impromptu, extemporaneo, at ang pinaghandaang talumpati. Sa impromptu, mga kapantas, ang mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. Ayan. So yan. Samantala sa extemporaneo, binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. Bumubuo lang ng tagapagsalita ng balangkas ng talumpati sa maikling panahon. Panghuli, sa pinaghandaang talumpati, nakapagsasanay ng gusto ang tagapagsalita sa pagbigkas ng talumpati. Ang iba naman ay sinasaulo ito ng iba at ang iba naman ay binabasa ito gaya sa isang komperensya. Yan. So, yun guys. So, meron ba kayong katanungan, mga kapantas? Kung wala ay nais kong malaman, syempre ang inyong, kung mayroon nga ba kayong natutunan sa ating aralin. Magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Yan ang ating panuto. Ang ating panuto, isulat ang pak kung wasto ang pahayag at ligwak naman kung ito ay di wasto. Okay, so yan, uulitin ko ang ating panuto. Isulat ang pak kung wasto ang pahayag at ligwak naman kung ito ay di wasto. Ayan, sa una nating katanungan, isang beses ko lamang itong babasahin. Okay, so i-comment ang inyong sagot sa ating comment section at babalikan natin pagkatapos natin basahin ang lahat ng ating katanungan. Okay, so sa unang katanungan, nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at may depensa sa tulong ng mga datos. Okay guys, ito ba ay pak o ligwak? Yan. So sa ating pangalawang katanungan, ang extemporaneo ay mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. Ito ba ay pak o ligwak? Okay, para naman sa ating ikatlong katanungan, ang impromptu ay binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. So ito ba ay pak o ligwak? Yan, para sa ating pang-apat na katanungan, ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati. Kaagapay ng estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla. So, yan guys. Yan ba ay pak o ligwak? Para naman sa ating ikalimang katanungan,
nakatutulong din ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. So, yan ba ay fact o ligwak? So, ang inyong mga kasagutan ay i-comment sa ating comment section. Yan, nagagalak ako na kayo ay masigasig na sumagot sa ating gawain. Ngayon ay ating iwasto ang inyong mga sagot, ihanda ang inyong panulat upang iwasto ang inyong mga kasagutan. So yan, sa una nating katanungan, ulitin ko lang, nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at may depensa sa tulong ng mga datos. So ito ba ay fact o ligwak? So sa ating number 1 ay fact. So, sa number 2 naman natin, ang extemporanyo ay mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. So yan ay fact. So yan number 2. Number 3 natin, ang impronto ay binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. So yan ay ligwak dahil hindi siya bibigyan ng panahon. Pang-apat na katanungan, ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati kaagapay ng estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla. So ito ay fact. Sa ating huling katanungan, nakatutulong din ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. So ang ating kasagutan ay fact. Okay, para sa mga nakakuha ng perfect score, bigyan natin sila ng 5 palakpak. So yan, 1, 2, 3, 4, 5. Ganun din syempre sa nakakuha ng 4 na puntos. 1, 2, 3, 4. At para naman sa mga nakakuha ng mas mababa, yan, better luck next time at mag-aral ng mabuti. Diyan nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. At para naman sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang talumpating nanghihikayat at ito ang bibigay ko sa inyo halimbawa ng pamagat, bumoto ng tama para ang bayan ay bumuti. Kung meron kayong mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa ating Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya't siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTZA 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir Jader Sapway Dumagin, ang inyong teacher, broadcaster para sa Pilipino, ika-8 baitang na nag-iiwan ng mga katagang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ingat! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong